Samantala, patuloy naman pong nararanasan ang matinding pagbaha pa rin sa bayan po ng Calasiao, Pangasinan, bunsod po ng epekto ng nagdaang bagyo at habagat. Batay sa pinakahuling ulat po ng Calasiao MDRRMO, nasa 24 na barangay pa rin ang lubog sa tubig baha. Kabilang po dito mga sumusunod na lugar: Talibao, ang Purok 1 at Sitio Binco, Lumbang, ang Sitio Subdivision, Ambunao, Sitio Talitnong, Buod, Purok 1, 3 at 6, Gabon, Sitio Pandayan, Longo, Sitio Kasintaka, Poblacion East at West, Mangkop, kasama dyan ang Sitio Tebron at Habagat Road, Benlag, kasama po ang Sitio Binco, Soriano at Lasip 3. Sa may Lasip, Calasiao, Sitio Hotel at sa may Quezban, Sitio Centro at California. Banawang naman, Sitio Cabarwan at Bengal Road. Sa may Malabago ay lubog din po ng tubig baha at Nalsyan. Sa may Sitio Panki, Bacayao at Sentro. At ang mga barangay po ng Dilalawan, Kabilokaan, San Miguel, San Vicente, Nagsaing, Macabito, Ambatal, Sungkoy, yung Sitio Buka at Doyong sa Sitio Baba. Ayon po sa Municipal Social Welfare Development Officer MSWDO, higit 68,000 na katao po o katumbas po ng 20,631 na pamilya ang naapektuhan po ng naturang pagbaha hanggang noong pang Hulyo 25. Sa kabila ng sitwasyon, patuloy naman nagpapaabot ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Calasiao sa mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.